Happy birthday 7-Eleven. Bakit grand sale nila? Percent off daw sila. Bakit nga? Yung mga alak. Bakit? Yung mga alak 50%. Bakit nga grand sale nila ngayon? Sa Birthday ni 7-Eleven? 7-Eleven. Kasi July. July 11. July 11. Ano pa siya? July 11. Pinanganak yan July 11. Sarian nga yun eh. Ano Hindi bibilin na lang mo? nakasurvive. Ano bibilin mo? Titos. Hindi tayo na mabibili natin. So may linya po. May linya. Ano ba yung mabenta dito sa 7-Eleven? Hindi ko alam. Baka 3-in-1. May BTS meal ba sila dito? 3-in-1 coffee. Papakyawin ko yung BTS mo. Sino nag-utos sa'yo ng BTS mo? papakyawin ko yung ano nila. Magnolia. Ayaw ano. Yakult. 50% off. Condom dyan 3-in-1. Yeah! Papakyawin ko yung condom 3-in-1. So anong bibilin mo, sir? Nahigh blood ako, naubusan ng big bite. Papakyawin ko. May white cream po, bago to. Tignan natin to. So all item, no? Sure ba? All item ba? Hindi ko alam. Ayun, oo. 7. Oo, 15. Ano ito? Ano mo? So lahat mo. Ano? Sige, go. Tara. Ano? Yung ano? Milk nila ate. Pati ba yun? Pwede ba yun? Ayan. Ayan. Free 2 GB to. Coffee. May datanong mo. Dami niya, sir. Pati yung bike, sir, 50% off. Pati yung bike, 50%. Kasi yan, sir. Pati yan. Dalawa. Dalawa. Tara, tara. Hi, Ayo. Sabi ko na nga. Hi, Ayo. Kumusta Ayo? Si Ayo. Kaya nga. Hindi, fake. Ah, si Ayo. Ayaw. Kaibigan mo ba yung tatay niya? Pwede mo kilala. Dalaga na si Ayo. Grabe ka ayaw. Nag-tiktok ka na. TikTokerin. Kanina. Ganda siya. Gusto mo kay papa mo ah. Ayaw, dalaga ka na, binata. Dalaga. Yes, ma'am. Okay na yan? Opo. Kukuha ko lang ano. Kukuha pa ako ng push cart. Punayin ko pa. Sige. Okay na to. Okay na. Papak. Kain pa dito.
Ito, gusto mo to? Gusto mo to? Siyempre. Para pag stress ka sa akin, lagi kang kakainin pula. Huh? 500 ma. 562, Divided by 2. 50% off, 250 na lang. Clickbait. Pero dito lang po kayo pipili. Hindi na kayo lalaka. Clickbait. Oo. Anong editor niyo, sir? Filmora. sir. Filmora. Ay, Kimora. Ikaw, sir. Cinemaster. Yung pro version. Ang channel mo, sir? Hindi, kumita ko dalawa ako eh. Bike set para marami na eh. Bike set eh. YOLO. YOLO Entertainment. Ayaw ito. Sorry mo, sir, Subscribe to my channel. YOLO Entertainment. Sige po kasama, 7-Eleven eh. Yun lang entertainment pa. Upload ko mamaya. Kasi kasama na sa vlog. Shoutout po. Shoutout, sir. Clickbait, may mga nalaman ang clickbait, sir, Ganyan din ang title, please. Lalo pag sinabi, BTS na nandito. Ay, ano? Sisira Hindi itong pwede. pwesto. Babayaran. Sige, sir. Thank you po, sir. Thank you. 90% off. Bukas daw dito ang BTS. Ano, sir?